Let's go. Arrival day, update ko kung ano po yung mga dumating na sapatos ngayong araw. Grabe to si Santo. Parami na rin yung mga nagsasabit ng mga tag natin dito sa ating Christmas tree. Maraming salamat po sa lahat ng tumugon sa ating munting pagtutulong-tulong para makatulong naman sa iba. So yun, biglang pasilip lang po kung ano yung mga naririto sa ating new arrival. Yan po yung mga pambabae. Yan naman po yung mga running shoes at pamorma. Mga Converse natin, mga collab-collab, tas mga Adidas. And then ito yung mga basketball shoes. Meron tayong mga CJ McCollum, Keodan, tapos ito Dwayne Wade. Umiiyak to pag tumatama sa tiles tapos sa court. Ito meron naman tayong Klay Thompson. Ito yung mga Klay Thompson natin, Klay Thompson. Tapos ito Paul George, Kyrie, Lining. Ayun, Antetokounmpo yun, oh. Giannis rin yan, oh. Giannis. Meron din isang Kobe. Tapos yan, ito po yung mga pamorma natin. Isa sa mga exciting part dito yung mga Converse natin. Kasi daming collab, oh. Ito, kakaibang all-star to. Lalo na to. Ganda ng patterns. All-star lang yan. Ito yung Chuck Taylor na napakaangas. Collaboration ng Looney Tunes at Converse Chuck Taylor. Ayun, oh. Yung logo ng Converse, ginawa nilang Looney Tunes, no? Tapos nandito si Bugs Bunny. Hindi po ito ginamit, oh. Brand new condition po ito. So, yun. Medyo mahal po kami dito, ah. Brand new condition na Converse natin na dumating. Medyo mahal siya, pero talagang napakasulit. Puma suede. Tapos mga off-white na Yeezy. Meron din tayong McQueen na napakalaki. Size 11 po yan, oh. Onitsuka. Meron tayong Gucci. Meron din Caterpillar. Tapos Yeezy. Ito guys, na-intriga ako kasi sinerch ko to. Isa tong Italian brand, Makana, 1960 Italy. Tapos ang nakaka-intriga dito, itong swastika sign, eh. Yan, oh. Napakaganda ng patterns nito. Masyadong sinauna yung design niya kasi tingnan nyo yung pagkaka-engrave ng design sa ilalim, oh. Grabe to, parang napaka-antique ng datingan ng design ng sapatos na to. Yun yung nakakapagtaka dito, bakit may swastika tapos yung isang pair niya may imahe ni Hitler. Yun. So yun, medyo kakaiba tong sapatos na to. Medyo political yung datingan niya. Medyo old tapos antique yung dating. Para tayong tumitingin sa museum, eh. No? Hindi ko alam kung ano yan, pero yung may mga mahilig mangolekta ng mga kakaibang sapatos. Lakas ng datingan niya. As usual, meron naman tayong mga Dunk Low, tapos mga SB, yun, oh, Nike SB Cleaver. Napakakapal ng ano nyo, napakakapal ng tang nyo. Ganda ng detail sa loob, oh. Meron din tayo mga Dunk Low, tapos mga AF1, tapos may mga blazer tayo dyan sa baba. So yun, may A6 tayo, mga Warache, tapos ito, kakaibang sapatos to, parang pang beach, no? Ito naman yung mga pambabae natin, medyo exciting din kasi daming magagandang condition, like itong fila na to. Meron din dito SB, you know, Dunk Low Pro din yan. Napakaganda din ang condition nito. Maliit lang yan, pambabae. Tapos meron tayong J1 dito. Yan, nag-iisa lang po yan, J1 Low. Meron tayong mga Yeezy, tapos mga Converse, tapos mga Superstar, Air Max. Tapos ito, kakaiba to. Ganda ng design nito. So yan, mabilisang pakita lang po ano yung mga asahan nyo dito ngayon. Yung mga sapatos natin dyan, medyo malalaki din yung mga size ng mga panlalaki dyan, ha. May umaabot dyan ng 11 and 10. Lalo na yung Puma suede na yun, no. Size ano yan, ha, 10.5. At teka, ito pala, kung mapapansin nyo kanina, meron tayong shoe wipes dito, nakatabi ni Santa. Bali may kahulugan po yan, kasi yung unang 25 people, yung unang 25 na customer po na bibili ngayong araw simula 10 AM, first 25 makakatanggap po ng libreng shoe shine wipes. Ito, pamimigay po namin to ng libre. Okay? First 25 customers na pupunta po dito ngayong araw, libre po ng shoe wipes. Pagdating nyo, kayo unahan nyo na yung iba bumili para makatanggap po kayo nito. First 25 customers lang. Bakit 25? Kasi December, di ba? Birthday ni Jesus ang 25. So yun yung susundin nating number of customers na bibigyan natin ng free shoe wipes. So yun lang po, punta kayo dito from 10 AM hanggang 6 PM ngayong araw. So yan yung mga madadat na nyo dito. Tapos dito sa loob, ito yung mga old stock natin, medyo punong-puno pa rin. Kaya kung may oras po kayo, punta lang kayo ngayong araw. Ayun, salamat sa panonood.